Sa mga nakaraang mga araw, pansin namin sa daan, may mga disgrasyang naganap at nakalulungkot ho sapagkat ang iba ron ay involved mga kabataan. Sa balita natidinig natin, sangkot sa mga illegal drugs, pagnanakaw, pangungulimbat, mga kabataan na sarap na nagsisipag-aral, mukhang walang magandang kinabukasan. Ngayon pong oras na ito, tayo po ay tatalakay ng isa sa napakaselan na bagay na katungkulan nating mga magulang. Marahil baliwala sa kanila ang katungkulang ito sapagkat hindi nila alam kung anong gagawin. Ngunit kailangan pong maintindihan natin lahat bilang mga magulang. Napakasagrado at maselang responsibilidad ang nakapatong sa ating balikat, ang pagpapalaki sa ating mga anak. Hindi man po ninyo anak ang inyong inaaruga ngayon, ito man ay kamag-anak, ang batang nasa inyong poder para palakihin at alagaan, you are responsible to train up the child. Tulungan tayo ng Panginoong Diyos sa pag-uusap natin ngayong hapon sapagkat pag tayo po ay nabigo na tuparin ang kanyang utos, mananagot po tayo sa Diyos. Pasamantala, nais ko pong pasalamatan ng Panginoon sa inyo na mga kasama natin nakikinig sa ating Bible study. You are welcome sa My Brother's Keeper. This is our Squad Weekly Interactive Meeting. Kasama po ang Squad 244 ng Santa Maria Philippine National Police. Nagagalak po kami na kapiling kayo kasama si Patrolman John Lloyd Lazaro, Patrolman John Mark Santos, Police Corporal Jodrick Benedictos, Police Staff Sergeant Ryan Garcia, Police Staff Sergeant Adio Burgess, ang aming Assistant Squad Leader na si Police Master Sergeant Wilray Guillermo, at ang aming Squad Leader na si Police Chief Master Sergeant Joseph Aquino. Kami po, ang inyong likod, Pastor Fred de Guzman at ang PNP Squad 244 ay nagagalak sa pakikipag-aralan nyo sa amin. Maliwanag ang sinabi ng kasulatan, Proverbs 22:6, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Gusto natin makita sa tamang landas sa ating mga anak, you train them. Not only teach them, but you train them. At bahagi po ng pagtitrain, ng pagtuturo natin sa ating mga anak, pagpapalaki, the part of our molding them in the way of God is tayo mismo may katawan. Tulungan tayo ng Diyos. As I have been saying some time ago, isang babae lumapit sa pastor after the service and she asked the pastor at sabi niya, Pastor, sa dami ng kriminalidad sa paligid, sa dami ng malulungkot na pangyayari at nakahihinat na ng buhay ng mga tao, gawa ng mga kriminal, patayan, nakawan, whatever. How can we get rid of criminals? Patamang huminga ng malalim ang pastor at wika niya, to get rid of criminals, let us stop raising them. Of course, masyadong malawak ang kanyang sagot. So profound that parang tayo pang sinisisi. Actually, if you will just think, ang mga kriminal ngayon, sobrang cruel man, sobrang sama man nila. Sila ay minsan naging bata. Iniluwal ng magulang. Paano sila naging masama? Paano sila naging grabe ang atsukdulan, ang kapariwaraan, ang inabot? Somehow, sa kanilang paglaki, nakawala sila sa tamang pangangalaga ng kanilang magulang. And to raise a child is a big challenge sa ating mga magulang. We have our plans and desires and purpose and dreams sa ating mga anak.
and to realize what is in our heart para sa ating anak o magiging maanak. Again, sabi ng Proverbs 22:6, train up a child in the way he or she should go, upang pagtanda niya ito, hindi niya ito iwanan. So, what does it take to train up a child? Ano ang nakapaloob sa pagpapalaki, pag-aaruga, pagbabantay sa ating mga anak? Of course, going back to what the Bible says, Psalm 127 verse 3 to 5, ang mga anak ay mana mula sa Panginoon, at ang bunga ng bahay bata ay kanyang gantimpala. Ang bawat anak sa ating tahanan ay regalo po ng Diyos sa ating pamilya, partikular sa ating may bahay. Kung paano ang mga pana sa kamay ng makapangyarihang lalaki, gayon ang anak ng kabataan. Maginhawa ang lalaki na pumuno ng kanyang lalagyan ng pana ng mga yaon. Sila'y di mapapahiya pagka sila'y nakikipagsalitaan sa kanilang mga kaaway sa pintong bayan. Here you would find the analogy of our kids, of your child and my kids, sa pana. Una, consider muna natin ating mga anak. Kailangan makumbinsi tayo ng ating mga anak ay reward ng Diyos. They are blessings from God. So we must value them as gifts mula sa langit. We must not treat them as distraction, nuisance, or parang pinusahan ka ng Diyos nang magkaroon ka ng anak, o parang sakit ng ulo na siya ay nasa iyong poder. Our children should not be treated or considered as problem or banta. Ang sabi ng mga awit dito sa Book of Psalms, they were likened to arrows which are made for the purpose of shooting a target. Ibig sabihin, in order for the arrow to hit the target na siyang dapat niyang mangyari, it must be first properly made from a piece of wood na inukit, hinulma, itinawid, sanded, smothered, sharpened, and inayos lahat, and then finally, pag ready na siyang pahulugpusin sa buo. The arrow will be placed sa buo and then aimed at the target and then released. This process is analogous kung paano tayo mga magulang ay dapat palakihin ating mga anak. That God would help us empower and guide us in raising our kids. So, ang anak ninyo, ang ating mga anak, ay regalo ng Diyos. Hindi sila pasang krus. Hindi sila dapat ituring na burden. They are blessing. Pangalawa, they need to be trained. And no matter how cute they are, gano'n man ang ganda, tuwa natin sa kanilang pag-ugali, their hearts are able to create mischief kung sila pababayaan lang natin at hindi natin didisiplinahin. Ayon sa isang African proverb, it takes a village to raise a child. Maraming tao ang pwede maka-impluensya sa training process ng ating mga anak. Of course, sa ating family, friends, teachers, church leaders, community members, neighbors. So, tayo naman, bilang magulang, we should realize we are the ultimate responsible sa pagpapalaki, especially in tatay, who is supposed to discipline the child. Proverbs 22:15, ito wika ng Bible, ang kamangmangan ay nababalot sa puso ng bata, ngunit ilalayo sa kanya ng pamalong pangsaway. Normal sa bata ang maging salbahe, mischievous, makulit, pasaway. Pero sabi ng Bible, yung pamalong pangsaway, hindi pamalong ipampapatay, pamalong pangsaway, ay ilalayo siya sa kanyang masamang pag-iisip. Ephesians 6:4, kayong mga ama, wika ng talata, huwag niyong ipamungkahi sa galit ang inyong mga anak, kundi inyong turuan sila ayon sa saway at aral ng Panginoon. So when we discipline them, we should be aware na ang ating guide is the Bible. Of course, you train your children to love, to obey,
to please God, to honor God in the same way that we teach them to love, obey, and please and honor us parents. And the best way to do this is to be an example. Matututunan ng batang gumalang sa Diyos, gumalang sa batas, gumalang sa authority, matutong magpahalaga, matutong rumespeto when they see in us yung ganang mga bagay. Hindi yung do what I say, don't do what I do. Example po, natalata ito, Deuteronomy 6:7, yung ituturo ng buong sikap sa iyong mga anak at kung sasalitain, at yung sasalitain tungkol sa kanila pagka ikay nakaupo, nagmaha sa bahay, pag ikay naglumalakad sa daan, pag ikay nakahiga, pag ikay bumabangon. So ang sinasabi sa atin ng Diyos, try to repeat them, the verses, the teachings of the Bible, again and again, yung tamang aral, tamang paalala, para sila ay laging aware. Talk about them when you are at home. Try to share to them when you are on the road, kasama sila, when you are going to bed, before going to sleep, pagkagising sa umaga. Hindi man quote natin verbatim ang salita ng Diyos, kundi mga salita ng Diyos pinapaalala natin. Ephesians 6:1-3, mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon. Hindi pa magiging mahirap para sa mga bata ang sumunod at magsitalima sa mga magulang. Pagka nadidinig nila, nakikita nila sa ating mga magulang ang tamang halimbawa. Wika ng talata, igalang mo ang iyong ama at ang ina ng unang utos ni may pangako. Tayong mga anak, kayong mga anak, gusto niyo lumawig ang buhay ninyo, umababuhay niyo sa lupa, honor your parents. Yan ang sinabi ng Bible. Upang yumaon kang mabuti, ikay mabuhay ng malaon sa lupa. So you are embarking, tayong mga parents, on the most interesting journey of life. The journey of discovering our children, your child. So ang ating anak, na kasama ngayon, or pamangkin, apo, o sino mong bata na nakatira sa atin, na nasa ating poder, consider them as one of a kind, na batang babae o batang lalaki, someone who is amazing person na inilagay ng Diyos sa ating poder, whose hearts are so tender, whose minds are pure, bata pa kasi, na siya ay pwede maging power plant of imagination. Punong-puno ng curiosity. Yung personality nila would bring laughter and joy sa ating pamilya. At yung ating anak, yung batang nasa ating poder, nagbibigay sa atin ng paalala that we have a task. We need to explore the hidden universe that lies doon sa batang yan. Somehow, parang may hidden secrets sa kanyang buhay na makapagbibigay lamang ng pagkakataong ma-explore yun tayo. Tutulungan natin siya. And then we would release them to become a mature person. Mapagtitiwala ang mamamayan. Responsabling tao na nais ng Diyos na maging ganun siya sa tulong nating mga magulang. So along the way of discovering your child, you will also discover a surprising discovery in us. While we are trying to discover, explore yung batang nasa ating pangangalaga, yung ating mga anak, you will also discover yourself. Sabi ni isang pastor, it wasn't until we began to have kids that I fully began to understand how I am put together. So as you reveal to your child, as we try to explore to them yung wonders of God's plan sa kanilang buhay, yung magandang kinabukasan, you and I will also discover yung plano ng Diyos sa atin bilang magulang. And you will enjoy. Both of you will grow together, you will be matured together. So, sa tulong ng Diyos, magiging masaya ang buhay kahit, of course, hindi naman masusukat ng pera. Again, Proverbs 22:6, the Bible says, you train up a child. Not only teach up a child, train up a child. Ito yung isa sa, I believe, one of the best verse in child
rearing. Pero ang problema lang, sometimes it is misunderstood. Akala nila, itong verse na ito, you train up a child, okay? O, pag Sunday, simba ka. Okay? O, teach them, sundin ang 10 utos. And then you pray before meal, you pray before going to bed, you pray after, pagkabangon mo sa umaga, and then, read your Bible. Akala nila ganun lang kasimple. Alam nyo, pag nawala na yan sa iyong paningin, o wala na kayong control, parang baboy na binihisan mong binihisan, pero nung wala ng bantay, babalik sa pusali. Hindi lang po ganoon ang nais ng Diyos na gawin natin. Yung ganong paninindigan or paniniwala fails to appreciate the colorful picture or teaching ng Panginoon. And secondly, natural sa tao, pagka wala ng bantay, madalas napaririwara ang buhay. At pagka yung mga yan ay nagsilaki, lumaya sa ating piling, makawala yan sa ating leash, chances are they would end up in a sad and tragic life. Pero alam nyo, the righteous, the wise path, or the destructive way, lagi nakaabang, dalawa ho ang kauuwian ng ating mga anak kung sila ay hindi natin mababantayan. We should try to see what the Bible has to say sa verse na ito. Again, Proverbs 22:6, train up a child. That means you try to set them apart, to sanctify. It has something to do with, Lord, kinikilala ko po na ang batang ito, pinagkatiwala mo sa akin, and the best I can, the best I know how. Hindi ko siya hayang makakita ng masamang halimbawa sa akin. Hindi ko siya hayaang mapariwara sa kamay ng iba. Kumbaga, it pictures a midwife carrying a newly born child na pumanaw ang magulang, halimbawa, walang mag-aaruga kundi siya. Yung midwife try to dip her finger sa crushed dates or grapes para matuto siyang uminom ng gatas sa tsupon na hindi pa niya alam na wala kasi ang kanyang nanay, pumanaw, halimbawa. And then, the midwife would, massage the gums and the palate ng bata hanggang sa ma-encourage yung batang susuhin yung kanyang daliring iyon at dahan-dahan isusubo ang tsipon ng bote. Ibig sabihin, she stimulates the gums in order to encourage the kind of behavior na gusto niya makita that would benefit the child para matuto siyang kumain, matuto siyang dumede o uminom ng gatas. And wisely and skillfully, the wise midwife would use that baby's natural instinct, in-stimulate niya. And the best parental training is accomplished when we go for inspiration instead of coercion. Hindi sila tatakutin, threatened para sumunod. No. It should be a training that they would be inspired to obey. Hindi po napipilitan. So when we do this, by discovering the child's natural desire, yung unique abilities na meron sila, and you would encourage the behavior that would allow our kids na ma-develop accordingly, then you are, applying what the Bible says, you are training them up. Again, this is not to say na we would allow our kids to do as they please. Hindi ho. Hindi natin sila hayaan na gawin ng lahat ng gusto nila. Hindi ho. Then it would, eliminate the desire naman ng Diyos. Ang sinasabi natin, to train refers to ideas of dedicate their lives sa Panginoon, make them submissive sa paraan ng Diyos. And then sabi ng Bible sa Proverbs 22:6, you train up a child, secondly, in the way they should go. The way he should go. The way she should go. It means in accordance with his way or inclination. Itong Proverbs po suggests only 2 ways that a person can go. The ways of the wise or the ways of the fool. Sa Proverbs 30,
Verse 18, there are things which are too wonderful for me, the way of the eagle in the air, the way of a serpent upon the rock, the way of a ship in the midst of the sea, the way of a man with a maid. Yung sinabi nitong the way refers to yung characteristic manner ng bata. So we are to train a child according to his characteristic manner. Some are mayroong artistic behavior. Some others are athletic. Some ang galing sa academics. One may be strong-willed. Another may be compliant. So one can be encouraged by rewards or recognition. Ang iba naman, basta lang walang pakialam. So ang sinasabi natin ngayong hapon, training up calls for a relationship kung saan ang magulang at ang anak dedicate themselves sa isang purpose with all the privileges and responsibilities na aware tayo at yung bata alam niya ang purpose ng discipline na ipinatutupad natin. The parents would find ways to encourage behavior at yung bata makikita niya maganda pala ang magiging kahinat ng pag ako nagpasakop sa magulang ko. Again, this is a big responsibility. Pag nakita ng bata na yung training na nakikita niya na natatanggap niya mula sa atin, maganda ang ibubunga, it would satisfy his or her deepest needs. And it involves guiding them sa tulong at awa ng Diyos. And malinaw sa kanyang purpose at yung direction. So we receive each child from the hand of God. Hindi siya isang parang minasang tinapay, ibinigay sa iyo and bahala ka na kung ano gagawin mo. Hindi po. So, we should recognize them as a unique, distinctive person na mayroong destiny. So, we are to honor God's creation of this one-of-a-kind individual na yung ating training, ating discipline, ating pagpapalaki sa Kanya is the way God wants it to be. Pag hindi po natin binantayan mabuti, nilinaw sa Kanya, sa kanila, yung ating nais at hangarin natin, it will defeat the purpose. Kung di naman po natin i-apply at babaliwalay natin sila on their own ka na, anak, lalo nating lalabanan ng Diyos. And to fight it against God is fighting God's creation. So, study your child's intimate inclination, kumbaga. And then, let's try to have that relationship sa ating anak na they would depend on us, hindi sa iba. Hindi siya aasa sa sasabihin ng kaklase, kaibigan, kundi lagi siyang nakasabi doon sa sasabihin ko sa magulang ko. That the authority over him or her is the parent. Hindi iba kagad, magulang. So, let's help each child na madiskubre ang kanyang landasin. The path na nilikha ng Diyos para sa kanya na dapat niyang lakaran. Then ask God, Panginoon, tulungan mo kami to make the most of this child's natural tendencies para maging harmonious ang kanyang pagiging tao sa lupa na hindi siya turete. So when maturity comes, itong ating anak na ito will succeed. And of course, you will leave a good legacy. So ang hamon sa atin, you train up your child. Not only teach them. That means we are to mold them into that shape na gusto ng Diyos na mangyari sa kanyang buhay. At walang hangad ng Diyos na masama, hindi mainam, kundi the best para sa ating pamilya. Siguro ang pinaka-next na tanong dito is, how can we do that? How can I train up my child? I think a few suggestions would help. One, love your children. Love your child. Some think ng spelling ng love is M-O-N-E-Y. That's why sikap sila abroad, sikap sila ng sikap ng trabaho, inuubusan ng oras sa katatrabaho, then they would earn money, give the money sa anak. Mga kapatid, that's not love. You are spoiling them. Pag ang bati walang ginawa kundi tumanggap, you are spoiling them. Parang bunga ng puno yan, yung prutas na they kept on receiving nutrients, may spoil siya doon sa puno.
malalaglag siya at siya mapapahamak. I think the best spelling of love, hindi lamang L-O-V-E, best spelling of love is T-I-M-E. You need to give time. We show love when we tell our kids that we love them. And when we tell them na mahal natin sila, that is when we are around them. Over and over, you tell them that you love them. Hindi po yung corny. Especially yung younger kids. Kids need your touch or hugs. They need to be embraced. They need to feel loved. Dahil pag hindi po yan nadama sa magulang yan, hanapin niya po yan sa labas. Na malamang sa hindi, maling uri ng pagmamahal. So they need hugs, not drugs. Ang daming nalulung na sa pinagbabawal ng gamot because their parents never had time to demonstrate their love. So love your children. Secondly, lift your children. Ibig sabihin ko, encourage them, uplift them. Colossians 3:21, mga ama, huwag mong ipamungkahi sa galit ang iyong anak upang huwag manghina ang loob nila. Huwag manghina ang loob nila. Huwag yung lahat na lang ng sisi, lahat na lang mali nila nakikita natin, bunganga, bulyaw, singhal, walang tigil. So makikita nila kayo, nakabang lagi ang singhal sa kanila. You're not lifting them up, you're destroying them. Lift your children. Huwag silang manghina ng loob. Don't put them down. Lift them up instead. At natin, important distinction between praising and encouraging. When you praise a child, it focuses on their performance. But when you encourage them, it focuses on their worth. But if they feel encouraged, if they feel pinapahalagan mo siya, they knew ang worth nila sa kanilang sarili. So encouragement tells a child na siya ay may saysay, may halaga, may value. Importante siya sa ating paningin, sa ating Panginoong Diyos. Not only love your children, lift your children, but thirdly, limit children. Kids will tell you or will act, ayaw ko ng limit. Ayaw ko ng boundary. Mga kapatid, don't believe them. Don't allow them. If you do not set limits, a child unconsciously feels rejected. Sa Garden of Eden, God sets a limit. Huwag mong kakain to, wika ng Diyos. Pero hindi po, pinagbawalan ng Diyos sila sa ibang bagay. So limit your child. Keep in mind that children will push against limits if you give in sa mga pagmamatigas nila. Then the boundary collapses and security is lost. So giving your children limits would help them learn that the world has consequences. Yes, mahal natin sila, ay lahat sila masasaktan, but if you try to cross the line, you will suffer consequence. Fourthly, lead children. Some parents say, don't do as I do what I say. That's double talk. One time, nakita ng tatay, anak niya, kahulbilo, teenager, kasama ang mga barkada, inuman. Sa galit niya, pinagbubugbog niya anak niya, sinaktan niya, inuwi sa bahay, duguan ng bata, umiiyak, sorry siya. Pagkatapos saktan, biyak yung bata. Pero ulit Opo, di na po ulit. At binilibag niya na isang dahil yung anak niya. Pag nakita pa ka ng umulit, makikita mo, tatay, saan po ito? Bumili ka ng beer doon. Sumama ng isang kahang sigarilyo. Papahinga na ako. Binugbog niya dahil uminom na alak. Pero utosan mo, bumili na alak. Don't allow your kids na sumasagot-sagot siya nang wala sa lugar. Sometimes they do it as fun, joy. Again, there's limit. When they do that, na parang hindi siya nakakaintindi na mali ginagawa niya. Abay, may paglalagyan siya dapat. Dapat alam niya, you should not cross the line. May mga bata na pwede pa makuha sa tingin o makuha pa sa sutsot. Pag di nyo nakukuha sa tingin at di nakukuha sa sutsot, medyo kabahan na kayo. Perhaps security is lost and the boundary is collapsing. Parents, magbantay po tayo. Fifthly, I would suggest you train up a child, laugh with your children.
Ibig sabihin, ang ating tahanan ought to be the happiest place on earth. Hindi yung ayaw uminom bata dahil alam niyo, bubungalin siya. Ayaw uminom bata dahil bubungangan siya. Ayaw uminom bata kasi alam niyang hahanapan naman siya na mali. Pagka gano'n, ang bata sa ibang tao, titira, sa ibang bahay siya magstay. Alam niya, hindi dapat gano'n. Home should be the place where they belong. Laugh with your kids. The place that kids would enjoy staying should be yung tahanan ninyo. May mga bata, they would invite their kids sa inyong tahanan. I think she would feel safer. Or he felt safer. Kasama ang mga kaibigan. At least sa inyong tahanan, nandun yung anak ninyo, masaya siya, because alam niya, safe silang lahat doon. So, ang sinasabi natin ngayong hapon, you train up a child. Sabi ng isang magulang, Pastor, kailan ko ba sisimulan ng disiplina na aking anak? Masyadong matigas na ulo niya. Sabi ng pastor sa kanya, ilang taon na po ba inyong anak? 6 years old. Sabi ng pastor, Ma'am, ang tanong mo sa akin, kailan ko sisimulan ng disiplina na aking anak, ang iyong anak? Late na po kayo ng 6 na taon. Proverbs 17:22, a merry heart doeth good like a medicine. So, kumusta sa iyong tahanan? Ang tahanan natin should be the effect of the medicine. Hindi sana lasa ng gamot. When we try to live with a merry heart, the effect of the medicine, nakagagaling, nakapagpapalakas, nakapagpapatibay. Huwag tayo maging lasa ng gamot. Let's be the effect of the medicine. So how is your life? How is the life of your child sa inyong tahanan? Sana makita nila yung paniniwala nating meron Diyos, makita sa ating pamumuhay, makita sa ating pananalita, makita sa ating everyday life. So, ano masasabi ng kapitbahay niyo sa inyong tahanan? Ano masasabi nila sa inyong mga anak? Tulungan tayo ng Diyos to raise up champions. Again, to get rid of criminals, stop raising them. And train up a child in the way they should go. Again, may God help us. And may God give us peace. Salamat po sa ating lahat ng pag-aaral ngayong hapon. Until next time, maraming salamat po.